Hey, what's up mga paps? It's another day, another vlog. Hey, what's up mga paps? Welcome to another vlog. It's a rainy Monday pero hindi ni makapugong sa amon panginaon because later lunchtime makaon kami sa Vikings. This is actually the newest buffet restaurant dito sa Iloilo. So manginaon naman ko ang akon nga pagpaniwang kagjita, syempre wasaag naman. Hi, naku. But that's okay. I'm going to enjoy good food later sa Vikings with my teammates. Okay, hope din nyo ko. Kay papabusog naman kita dito. Okay? Alright, so okay na kami. Ginahulat ko na lang si Jill. Tapos ma-proceed namin sa Vikings. Ang mga upod namon ato na dito. Okay? Here we go. Rainy Monday. Well, okay. So ma-proceed na kami sa Vikings. Pero before kami magkatuan na ito sa restaurant, mahapit kami ng SRCBC kay sukato namon si Queenie. Di kayo inulan niya daan. Di daubod lang siya mag-commute. Okay, layo amon parkingan. Di pasa kami. Sulay lang ko Vikings yun yan second floor, no? Okay, so may gaulan. Okay, since damo ako footage sa mga pagkaon sa Vikings, siguro mas maay na lang nga mahatag ako sang mga tips kung paano suliton ang pagkaon sa mga buffet restaurant. Kag mahatag man ko gamay nga details about Vikings. So, ma-voice over ako samtang nagamontage sa mga pagkaon sa Vikings. Cue music. Okay, cut to black. Enter title. Tip number 1. Make a quick trip around the restaurant before filling your plate. Okay, libuta na ang Vikings. Para magka-ideya ka kung ano ang imo kanon before ka magpudyot. Tip number 2. It's best to eat with a group, especially with your foodie friends. Pwede ka kakaon ni isa ka lang, pero that's sad. Pwede ka man ka buffet with a date. Pero mas nami gidya kung damo ka mo, kag the more the merrier. Makasuggest pa sila kung ano ang maayo kaunon. Tip number 3. Take advantage of the promos. More often than not, buffet restaurants have promos you can avail. Especially kung may occasions like Valentine's, graduations, kag kung ano-ano pa. Ang Vikings may ara sang birthday promo where celebrants can eat for free. Tip number 4. If you have to choose lunch over dinner.
Mas mahal gamay ang dinner rates, pero basically, same man lang ang menu nila sa lunch. Tapos, nami kung lunchtime kay may chimpo ka pa makapatunaw-tunaw. Unlike kung dinner, kay base tapos mo kaon, matulugan ka dayon. Impatsyogwa mo. Tip number 5. Choose your foods wisely. Pilia maayo ang pagkaon nga kwaon mo. Unahon mo ang mga mahal nga pagkaon. Ang mga laka mo lang ginakaon or ang mga wala mo pa matilawan pero gusto mo tistingan. Syempre, kuha ka man sa mga absolute favorites mo. After all, gusto mo man mag-enjoy. I suggest di ka magkuha rice, spaghetti, potatoes, ang mga pagkaon niya permi mo nakaon kag bugat sa tiyan. Tip number 6. Wear loose clothing. Hinulsulan mo gid kung magpapikit ka, base maglain pa matsyag mo. Tip number 7. Small portions only. Damo-damo pagkaon ang pwede mo tilawan, kag pwede ka kabalik-balik. Kuha lang gamay, kag kung namit gid baliki lang. Tip number 8. Avoid drinks that fizz. Hindi ka mag-inom sang soft drinks kay gapabloat na sang tiyan. Tigaan na lang sa ulihi. Tip number 9. Eat slowly. Pwede ka ka-break or kapahuway-huway. Pwede ka gandi kalakat-lakat. Okay lang na, lapad man ng Vikings. Pwede ka katambay sa restaurant bisan inuras pa. Kung kabatsyag ka naman sang gana magkaon, kaon ka naman eh. Tip number 10. Drink tea to aid digestion. Most of the time, wala ta nagdasapak ang post-buffet activities ta. Ang ending, wala kita kakatunawan. I suggest, inom ka mo init nga tsaa. Especially ang mga type balang gabulig sa digestion. Pariwas ang peppermint and chamomile. So, pariwas ang Yaki Mix, may kanta-kanta man sila sa mga birthday celebrants. So, kay birthday asubong, ulat-laton ta kay kantaan niya siya. Wala pa eh. Wala eh. Hindi ako. So, tapos na kami kaon sa Vikings. Dako naman ang tiyan. Busog na! Thank you kay Ma'am Carla. Kag sa birthday girl nga si Natalie. Yes. So back to work naman para more Vikings to come. Right. More sales, more Vikings. Tayo naman sa sila. Na namin to. Kabusog ka mo? Yes, busog bragid yan. Hindi na ako sexy. Ang flat. Dako na tiyan mo? Hindi na ako ginawa. Ganun sa'yo mo. Ako in fairness, why magid ko nga bangal busog-busog ida? Nga daw parehas ang iban nga daw dumalupok mga tiyan nila. Kaya why ko nag-rice? Kaya bala mo ba sa buffet yung taktika? Ano nila sa lakyan? Hindi ka mag-rice.